Alright, so meron na naman tayong panibagong video dito. Okay, andito ulit kami sa San Fabian Beach. Andito si Enzo, may nahuli daw siyang umang or shell. And nandito kami ngayon para i-celebrate ang 10-month ng aking bunso na si John Ponce. Ayan, kasama ang kanyang nanay na napakaganda. Alright. Ayan, nandito nga pala kami sa pinakadulo ng San Fabian. Ayan, sa may wala ng semento na daanan. Ay, napakasarap naman maligo kahit mainit. Ayan, natakot-takot pa ang aking bunso. So, hindi siya masyadong malalim. Ayan, picture-picture muna. Ayan, at ako'y nag-iihaw na ng bangus. Tinitira naman nilang talaba. Ayun oh, fresh talaba. Ayan. So hindi masyadong marami yung baon kasi 6 lang naman kami dito at may 3 bata. Sarap na sarap si Fiona sa pagligo. Shout out Florence. Ayan. Like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. Keeps me singing. Way oh, way oh, oh. Hep hep. Like a guy who could treat me Hooray. right. Way oh, Hep way hep. oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Plus open. Plus open. Plus open. Fonzie. Plus open. Plus open. Plus open. Plus open. Ayaw. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Reko, tingulog naman. No, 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 no. No, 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 no. Tayo ka, tayo. Yay! Hello! Ayan, pauwi na kami. Hi! Say bye-bye na. Nag-enjoy kayo? Pati si Ponce, nag-enjoy. Singer yan, singer.